Yan na, uh, magandang magandang araw mga idol, uh, Luzon, Visayas uh, at Mindanao At sa ating pong mga kababayang WFW sa mga kabusiness natin at mga kapapi Huwag palang araw po sa inyo na Ako po si Taong Galang Sa araw na ito mga idol, isang panibagong reaksyon video uh, reaction Reaksyon ang ating gagawin Pero kung una po ay uh, hindi ko masyadong dinitalgy sa inyo o uh, Ito pong sabi kong uh, Itong reaction ko ano, na kinakabahan ako sa kabusiness hindi ko ganong binigyan kayo ng detalyado kung bakit pero mas nag-concentrate tayo doon sa mga comment ano po na maraming umaayaw kay ka business at ano ang mga posibleng nating gawin. So this time pag-usapan natin kung bakit o ano nga ba ang posibleng mangyari sa ka business family uh, in the next uh, month ano po. Ito naman po ay batay sa sinabi ni, ni Papa Dins. Kung ate pong mapapanood yung pong sinabi ni Papa Dins ano po na baka sabi nga niya eh dahil sa violation baka baka mawala parang ganun or baka hindi na rin makasahod ang ka-business doon sa sa meeting sinabi ni ka-business na baka hindi na siya makapag-abot ng sahod sa mga kanwa. Okay. Ito po ay isang napakahalagang usapin kasi una, alam naman natin na ang mga kagwang ay uh, kasabay na ni Mr. Ka-business sa lahat ng uh, uh, mga oras na nagbablog siya. Pero para sa akin, ito rin ang pagkakataon kung hanggang saan ang uh, sinasabing hang commitment ano ng mga kagwang na sinasabi nila ay hanggang sa dulo. ga uh, gaano ito ka katutuo dito masusubukan makikita natin yung alang sinasabing hanggang sa dulo. Sa sitwasyon na sinasabi ni Mr. Kabisnes na baka hindi na makapag-abot ng sahod, ang number one lang naman na maaapiktuhan doon, yung mga kagwang na hindi pa sumasahod. Yung kanilang YouTube channel. etong mga sumasahod na, ako para sa akin, mas mainam na magdublikayod sila. Magdublikayod sila. Mas mainam na kung paigtingin pa nila ang kanilang paggawa ng content. At kung sakali man magkaroon sila ng sahod na hindi inaasahan, yung pong, kung kasi hindi naman nilalabas ano po kung magkano nakukuha. Siguro ko mas maganda kung magsi din sila kay Mr. Kabisnes. This time kung baga sila naman, sila naman ang uh, ang magbibigay ng pag-alalay kay Mr. Kabusiness. Nakakalungkot isipin ano po na o na kung o, nakakalungkot isipin kung mangyayari yan. Pasensya kayo ha. Medyo ano ako sa ating ano sa ating reaction. Nakakalungkot isipin kung mangyayari yan mga idol kasi una ang kabusiness ay tumatak na sa larangan ng social media. At alam naman natin ang puso ni Mr. Kabusiness. Talagang sulid pagdating sa pagtulong. Wala siyang, uh, hindi siya nagdadalawang isip. Ano, basta gusto niyang tumulong, ay gagawin niya ng paraan ng mga bagay na yan. Sa mga followers, ang atin lang pong maitutulong is suportahan, panoorin ang, kanilang, ang kanyang video. Pero mayroon akong isa sa may papayo kay Mr. Kabisnes. Ito po'y unsolicited advice lang naman. Ako para sa akin, habang andyan pa yung ka o habang nasa sitwasyon pa na hindi pa naaayos ang ka-business official na channel, I think mas mainam na paigtingin ang ka-business family. Kasi kung ang ka-business family ay walang violation, so mainam na doon muna o yun muna ang i-concentrate niya. Kasi magkakaiba lang siya the, sa number of uh, followers kasi malaki ang ano, malaki ang ka-business. Pero aanhin mo ang laki ng ng number of followers kung may problema naman at hindi rin nami-meet up niya yung kumbaga requirements na views, di po ba? Kung titingnan natin pag gumagawa ng views si Boss Dave sa ka-business family, halos magkaparehas or nalalaktawan pa, napapalakas pa. So, para sa akin, in term of views, kahit maliit ang subscriber ng ka-business family, mainam na paigtingin dito. Pero siyempre, mauunawaan natin na ang ka-business official ay isa ito sa legacy ni Mr. Ka-business, nandyan lahat. Hindi naman po ito mawawala. Ako para sa akin, hindi. Pero hanggat nakakaranas siya ng problema at hindi pa nasusolusyonan ang kanyang uh, kinakaharap na list uh, visibility I think mas mainam na doon muna mag-concentrate sa ka family ma malaking ano yan malaking sakripisyo pero makakatulong yan kung ang since ang business family ay walang kinakaharap na problema so in terms of views kaya niyang ma-meet -ma up yung kinailangan na views dahil wala siyang ano eh wala siyang problema nagkakaproblema lang siya o magkakaiba lang siya sa tinatawag nating number of subscribers. Pero kung ang lahat ng mga followers naman ay magpa-follow din doon, siguro in a near future, dalaki din yan at kaya din yan mapantayan ang ka-business official. So, paano na lamang kung naayos na ito? Paano na lang kung nag-okay na? Hindi, mayroon na silang dalawang matitibay na channel. Yun lang po siguro ang aking naiisip na pamamaraan upang matulungan. Uh, Kung baga, alternatibong pamamaraan para matulungan si Mr. Kabusiness. And at the same time, ang ating uh, tauspusong appeal sa lahat ng mga supporter na sana sa pagkakataong ito, tayo naman, tayo naman ang magbigay ng suporta sa kanya. Sa mga kagwang, ano po, kailangan ninyong bigyan ng pagkakataon na masuportahan ang kabusiness. Sana nga uh, walang maghihiwalay ano, kung sakaling dumating man ang punto na maghigpit na ng sentoron dahil nga po sa hindi na uh, nakakayanan na magbigay ng saktong pasahod. Sa totoo lang, nakakatuwa ang kabisnes kasi very unique channel ito eh. Dahil siya lang yung mayroong, mga yung mayroong kagwang eh. Yun lang yung nakakatuwa doon. No? At take note na uh, doon sa pasahod, pera na sana ni ka-business yun, pero ipinha, ibibinibigay pa niya sa kaguwang aspasahod. Yun ang isa sa uh, unique na karakteristik ng ka-business. Pero magpaganon ganun pa man mga idol, nakakalungkot po ang balita. Ano po? Pero lahat tayo ay kailangan na magtulong, magtulungan. Lahat tayo ay magtulong-tulong. Mahalaga po ang papel na gagampanan natin bilang mga manunood sa kinakaharap ngayon ng kabusiness Dahil bilang manunood, tayo po ay uh, malaking faktor kung sakaling isishare natin ng kanilang video at panunore. -no sa mga kagwang, siguro kailangan lang maghigpit lang sila, sila ng senturon at magpursigi sa kanilang pagbablog. Yung mga na-monetize na, dapat mag-double time. Upang sa ganun, kung may sobra-sobra man ng konti doon sa inyong pong revenue ay kahit pa makaambag sa mga pangangailangan ni ka-business para itong mga kapatid na kagwang naman na hindi pa nakasahod ay matulungan din. Pero above all, mga idol, sana anuman ang mangyari sa ka-business ay eh, nandyan pa rin po tayo. Kami po bilang reactors, ako, ako bilang reactors mismo, masasabi ko sa inyo, anuman ang uh, mangyari ay dyan din tayo. May views man o wala, mananatili tayong susuporta sa ka -business dahil nakita ko ang puso ng isang kabisnes. Nakita ko ang puso ng isang papadins. Nakita ko ang kanilang damdamin kung paano nila mahalin ang tao. Actually, may may isang bagay akong isishare sa inyo. Ano, uh, nung nasa kainta pa ako, nagkaroon ako ng problema. Problema sa financial. And one time, may inalok ako kay Boss KB, sabi ko boss, uh, bilhin mo na lang to, magbenta sana ako sa kanya ng gamit. Eh sabi niya, uh, nakaano, may hindi na, hindi na namin kailangan eh kasi marami na o oh, mayroon na. Sabi niya, pero kung kailangan mo ng pera, magsabi ka lang, sabi niya. So, nung sinabi niya sa akin 'yan na kailangan niya ng pera, magsabi ka lang. Natuwa ako kasi ganun siya ka ano ka porsigido na tumulong ano sa tao. Pero hindi ko grinab yan, hindi ko grinab. kasi ang tiningnan ko marami siyang tinutulungan. So sabi ko, salamat boss pero hanap pa rin ako ng paraan. So sa madaling salita, hindi hindi ko kinuha kung ino ang yung offer niyang tulungan ako kasi nakita nakikita naman natin na marami siyang tinutulungan. At nasa estado pa na hindi pa natin kailangan i-grab kung ano Siguro kung kalagang gipit na gipit na ako at walang wala na akong magagawa, sa ako lapit sa kanya. Pero sa ngayon, sa kasalukuyan, hindi ko grinab yun. At uh, nasolusyonan ko ang aking problema na hindi ako uh, nag-take advantage sa offer niya. Pero doon sa pagkakataong yun, doon ko nakita ang isang kabisnes. Kung, kung gaano kataba ang kanyang puso sa mga taong itinuturing niyang kapamilya. Ang reactors mo, hindi man kami, sa totoo lang, di pa kami nagkita personal ni Mr. Kabisnes. Sabi nga ng iba, kikilala niyo ba si Mr. Kabisnes kasi hindi pa kayo nagkita? Hindi man kami nagkita pero nararamdaman ko at kilala ko siya sa puso at pananalita kung sino siya. Yun ang isa sa pinanghahawakan ko kung bakit nagpapatuloy akong manatiling tiling sa kabisnes. Sa pagkakataong ito, ako ay umapila sa mga followers, tayo bilang kabisnes followers, tinatawag na kabisnes family, na sana po, suportahan natin ang kabisnes. Dahil, malayo na ang nalakbay niya sa social media. Malaki na ang naisulat niyang talata at kwento na maaaring mabasa ng ating mga susunod na henerasyon. Huwag nawang hayaan natin na maburayan sa larangan ng social media. Ikaw, ikaw, tayo ay may malaking gampanin at papil na pwedeng iambag upang sa ganon ay makatulong tayo sa sitwasyong kinakaharap ngayon ng kabisnes. Ako po si Taong Gala, mga idol. Huwag natin kalimutan i-follow kabisnes official, kabisnes family and papadins. Uh, Papa Dins and of course, ang ating pong mga kagwang at siyempre, ang ating pong mga ka-business reactors. Hanggang sa muli po mga idol, mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa so, mga business uh, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, Taong Gala po. Ayan po ay uh, reactor ng ka-business official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.